You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Good morning, Manila. Good morning, Philippines, and good morning, world. Welcome to Education Radio. And today, with our very special guest, we are going to be talking about national security with none other than National Security Advisor Hermogenes June Esperon. Good morning and welcome to Education Radio. Today I have a very special guest. I'm so honored to have him, my general also on the Philippine Army and National Security Advisor, General Hermogenes or June Esperon. Good morning, sir, and welcome to June Esperon. Welcome to Education Radio, Sir June. Thank you so much, Pia, Miss Morato, for inviting me here sa Education Radio. I'm really honored to be your guest here. Maski na anong oras siguro pag tinawag mo ako dito. I know you have been so involved in education and in informing the public about a lot of things, kaya sabi ko ito na siguro, binigyan ako ng chance na makapagsabi kung ano yung ginagawa namin sa trabaho namin ngayon. Nako, maraming salamat, Pia, and maraming magandang umaga sa ating mga taga-subaybay ng Education Radio. Maraming salamat din po, sir. So let's begin with explaining to people po, ano po ba ang National Task Force? Ano po ba ang ginagawa natin okay. ngayon? I of course work as the National Security Advisor to the President, and I am the Director General of the National Security Council. Mm-hmm. But I take on several jobs from this job, from this position. Nabibigyan tayo ng assignments. Mm-hmm. If you recall, Pia, noong 2007 ay ipinatigil na ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pakikipag-usap sa Communist Party of the Philippines, NPA, NDF, usaping pangkapayapaan, na talagang gusto niyang simulan noon pa lang. Pag-upo, di ba, mayroon 3 membro ng gabinete na kanyang inappoint, nang sa ganun ay mapagbigyan sila at makausap niya. At itinuloy ang peace talks. Ngunit sa kasamaang palad, the NPA continued to harass communities. Meron silang mga sinutunog ng mga construction equipment, meron silang mga pinapatay na civilian, at patuloy pa rin ang kanilang pag-recruit ng mga tinatawag nating katutubo or indigenous peoples para sa kanilang army. Hindi lang sa indigenous peoples, kundi galing na rin sa kabataan at ang ating mga magsasaka. So, ginusto man ng ating Pangulo na ituloy ang usapang pangkapayapaan, ay napilitan siyang ito'y itigil. At ang ginawa niya ay
naglabas siya ng Presidential Proclamation 374 noong December 2017 to signal the end of the peace talks and declared the CPP-NPA as a terrorist organization. So nadeklara sila na terrorist organization at yan ay bukod pa sa pagdeklara na nauna ng United Nations, United States, Canada, New Zealand, European Union at Australia. Nadeklara na sila na terrorist organization. Ito naman ay panibagong pagdeklara ng ating Pangulo na sila ay terrorist organization. Taking a cue from that, we in the security sector came up with our plans and proposals to the President to come up with an executive order 70 na kanyang pinirmahan. And this created the National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict. Yes. December 4, 2017. The Executive Order 70 called for the attainment of peace or ending the conflict itself and putting in developments and to conduct, instead of the national level peace talks, to conduct localized peace engagement that are centrally or nationally controlled dito sa national but implemented dito sa lokal. So that was the mission given to us by the President, and we came out with the plans after workshops with all agencies that are involved. We submitted the plans to him in April of 2018. 2018 na. That's right. And when he approved the plans noong 2018, that included already our proposal for 2 tracks to end the secession, end the armed conflict, plus put in development. So peace and development. Yes. How do you attain peace? So siyempre, tatanggalin mo yung armed group and take them out from their guerrilla bases. Right. And of course, confront their front organizations. Alam mo naman kasi ang nature ng kalaban natin ay mayroon silang underground organizations, mayroon din silang front organizations. Right. Bibigyan kita ng isang halimbawa. Yung Malayang Kilusan ng Bagong Kababaihan ay yan ang underground organization, pero mayroon silang front organization na Gabriela. Alam mo, ang Gabriela, napakaganda ng programs yan. Alam mo naman, you're a woman. You're a lady. Yes. I like that you're bringing this up. Okay. Yeah, I have my sisters. I have my daughters. And I know, my wife, of course, and we know and respect women's rights. Correct. Equality, etc., gender equality in office. Napakagandang organization yan. Pero, yan ay ginagamit nilang para maugnayan o ma-network ang karamihan ng kababaihan. Ngunit sino ang gumagalaw dyan? Ito yung makibaka na talagang membro na ng partido. In other words, sila ang nagko-control. Halimbawa, I can immediately tell you now na ang makibaka ay talagang nagkaroon sila ng party list at ang kanilang nominee ay isang Communist Party of the Philippines member, card-bearing yan. Lahat naman sila dyan sa Makabayan Bloc. So yan ang ating sinusugpo dahil sila ang nagbibigay ng suporta sa New People's Army. Tatlo kasi yan. Ang Communist Party of the Philippines serves as the brains, mastermind. Meron siyang armado, yung New People's Army, at meron siyang support, yung National Democratic Front. Nandyan yung front organizations. So, susugpuin natin yan. At sa pamamagitan ng pagdadala ng improvements, economic upliftment sa mga apektadong mga lugar. Correct, yes. Ngunit, kailangan tanggalin mo muna yung New People's Army. And so, mayroon tayong, ang gagamitin natin dyan, dati-dati kasi, ang ginagawa natin, halos purely
military, PFP, at saka police, Right. at saka intelligence security forces, ang nagtatrabaho lang sa problema ng insurgency. Samantalang, yung problema ay political, social, economic, military problem. Correct. Kaya ngayon, itong National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict ay binubuo ng 12 clusters. Ano itong 12 clusters na ito? At itong mga 12 clusters nito ay diretsahang kino-confront yung programs to counter the programs of the CPP-NPA. Mass-based building, armed revolution, armed struggle, parliamentary struggle, international solidarity work. So ano itong 12 clusters natin? Unang-una, dahil ito naman talaga ay napakalaking parte itong sa pakikipaglaban sa NPA, ang information drive. Yeah. Kaya ang strategic communications natin, yan ay pangunahing cluster. Correct. Sinusundan yan ng legal cooperation cluster dahil maraming legalities yan na talagang dadalhin mo sa korte dahil hindi naman pwedeng armas lang dadalhin mo, kailangan dalhin mo sa legal. Meron tayong international engagement cluster dahil meron silang tinatawag na international solidarity works sa Europe, sa US, sa Canada, sa Australia, etc. So, international engagement. At meron tayong very important, yung situational awareness or ito yung tinatawag nating intelligence. Yes. 4 yan. Dito sa lokal ay meron tayong local government empowerment dahil kailangan talaga natin pagalingin ang ating gobyerno. Dapat alam nila at kailangan bigyan mo ng kapasidad upang lumaban. Correct. Sila ang front yung mayor, governor, at saka kapitan, at saka kanilang mga kagawad, kailangan ay kasama They're natin. capacitated. Correct. Yeah, local government empowerment. At saka, dyan mo rin makikita kung dapat yung local government, local governance ay laging good governance. Dahil kung hindi good governance ang ipapakalat mo o gagawin mo sa ating mga bayan, ay lalo lang magkakaroon ng mga issue. Mga issue. Hindi ko naman sinasabing local governments lang ang may kalokohan, ano? Yeah. Maraming kalokohan pero kailangan importante yung ating local governance ay malakas. So, sumusunod dyan ang ating yung sinasabi kong local peace engagements. Dahil ang mangunguna talaga dyan yung ating mga governors. They're the fathers of the provinces. That's right. The mayors are the fathers of the towns. And the capitans are, of course, the heroes of the barangays, di ba? That's right. Sila dapat ang mag-ano dyan. Pagkatapos, mga clusters natin na susunod ay yung basic services. Yes. SWD, education, health, yan, ang mga basic services natin. Pangalawa dyan ay poverty reduction, livelihood and employment, tulad ng TESDA, DTI, yung mga livelihood, DA, nandyan lahat. Nandyan din ang infrastructure and resource management cluster. Mga infrastructure, mga lands, forestry, isang cluster yan. Then, importante itong sectoral unification and capacity building and That's mobilization. Mga sektor. Yes. Kasi, sa totoo lang, ito talagang sa akin lang, ito ang pinaka-importanting sektor. Kung meron silang sektor sa peasants, dapat may sektor tayo dyan na educate them on what to do. Right. Kung meron sila sa kababaihan, meron din tayong dapat na sektor dyan. Malakas tayo dyan. Sa Youth, kababaihan. Youth, kababaihan, labor, bureaucracy, lahat ng sektor. Yes. Indigenous peoples, kailangan alagaan mo lahat yan, mayroon ka. Napaka-importante nitong cluster na to, sectoral unification, capacity building and mobilization.
Para, kasi dyan nagre-recruit yung yung CPP-NPA. Yes. Napaka-important. Then last na klase ng sector, last two, yung e-clip and amnesty program. Kasi hihikayatin natin ang mga armado at mga membro nila na magbalik loob na sa atin. Makikita naman nila na 52 years na yung pinaglalaban yun, hindi naman kayo nananalo. So dapat tumulong na lang kayo sa amin. Meron akong mga personal programs dyan, kasi lately sa Baguio ay aking kinuha yung dati kong kaeskwela sa Philippine Science High School na naging party wife ng chairman ng CPP-NPA. Sabi ko, sumama ka na sa amin. Ano pa ang gagawin mo ngayon? Namatay kasi sa enkwentro si Julius Hiron sa Baguio nung Marso. Ewan ko kung naano mo yan. So sabi ko, yung kanyang party wife, nandoon. Siya ang white area. White area, tama po, yeah. White area chair. So, nakipag-ugnayan sa akin, di sige, kunin kita. At ngayon, katulong ko na sa mga ginagawa naming mga projects sa Cordillera, di ba? So, yan ang e-clip and amnesty program. At ang huling cluster natin, yung peace, law enforcement and development support. Ito lang, nandito ang military at police at security agents. Dati-dati sila lang ang gumagawa ng trabaho, pero ngayon mayroon na silang 11 clusters na kasama. Right. At lahat ng cluster na mga yan, alam mo naman sa nature ng ating coordination ay tulong-tulong. So Correct. kung kailangan mo ang tulong ng intelligence o Stratcom, magtawag ka lang. At yan ang trabaho ng headquarters ng National Task Force LCAP. Yes. Kung kailangan ng basic services, tawag ka lang. Yes, coordination, inter-cluster meeting. At ang isang importante dito na dapat nating tandaan, ang Pangulo mismo, siya ang nag-volunteer nung aprobahan niya yung plano nung April. Sabi niya, ako na mag-chairman. Pero ngayon, talagang... Nice one. Parang, alam ko, ako naman nagtrabaho sa maraming presidente ako pinagsilbihan. Siyempre, lahat naman yata ng presidente, ako ay Marcos Lieutenant, ako ay Cory Major, ako ay Ramos, nag-deputy PSG nga ako dyan, Lieutenant Colonel, ako ay Gloria PSG Commander, yes. DLG. Kay Pinoy, doon lang ako hindi nagsilbi kay Pinoy. Tapos dito ngayon kay President Digong. So, biro mo, well, of course, lahat ng presidenteng dinaanan ko, grabe ang support sa akin dahil, pero yung mag-lead mismo ng campaign, sila na nga ang commander-in-chief. Pero talagang naramdaman ko ito. Ay, teka muna, nagsilbi din pala ako kay ERAP. Naskip ko yan, Brigade Commander ako ni ERAP sa Cotabato nung all-out offense. Yes. Tapos, nung panahon ni Ate Glo, ilinipat ako sa Basilan, Brigade Commander na naman. Yeah. Bago niya ako pinuhang PSG. So, talagang ang laki ng effect nung si Pangulo mismo, became the chair. Rigoro Duterte, ang chairman. Correct. Kasi 19 kami na cabinet members na nasa board ng LTF-LCAP. 19 na cabinet members. Pati pang 20 ang chief of staff, 21 ang chief PNP, NICA, 22, and 2 private sectors kasama namin. So, it's actually a whole of nation approach, whole of government plus private sector. Whole of government and whole of society. Yes, whole of nation approach. So, whole of nation approach. Yes. At hindi lang kami nandito sa headquarters. Ang ginawa ng Pangulo, as I recommended, dapat lahat ng region ay mayroong cabinet member na mamumuno. So, sa Cordillera, dati ang nandyan ngayon na Cabinet Officer for Regional Development and Security, si William Dar. Yes. Region 1, ako. Dahil taga Pangasinan ako at asawa ko taga
Ilocos Norte. Region 2, Bebot Bello. Region 3, Secretary Charlie Galvez. Yes. Region NCR, Mark Villar. Region 4A, Secretary Ed Anyo. Region 4B, Cusi. Region 5, Greg Hunasan na ngayon. Greg Balesteros Hunasan. Yes. Kilala ko yan. Region 6, General Simato. Ilocano yan eh. Pero Yes, kilala mo sexy si mat, Kuya- of course, of course, of course. Ang ating kuya, ating laging bida, laging tamang ginagawa. Region 6 siya, pero taga Ilocos yan. Kaya lang, captured siya sa Region 6 eh. Yeah, okay. Doon siya na-capture. Ito ba yung tinatawag nating chords, sir? Cords, Yes. Cabinet Officer for Regional Development and Yes. Security. Region 7, si Mike Dino ng Presidential Advisor for the Visayas. Region 8, Secretary Ed Del Rosario ng Housing. Region 9, DSWD Rolly Bautista. Sec Region Bautista. 10, Sec Andanar. Second Region 11, Sec Abisado. Dati dyan si Secretary Dominguez pero nung pumasok si Secretary Wendell, siya na nag-volunteer kasi talagang napaka-busy naman kasi nitong si Kuya si Secretary Tani Dominguez. Although lalo na ngayon, sir. Todo pa rin siya. Siya ang halap natin ng suporta. Region 12, si Sid La Peña. General La Peña, TESDA. Region 13, hindi man taga doon, pero taga Davao kasi. Nag-volunteer doon si Secretary Carlo Nograles. Nograles, yes. Region BARM, BARMM, Secretary Del Lorenzana, dahil yan ay taga Parang. Diyan pinanganak yan Pero Ilocano din yan. Pero naunahan ko sila sa Record 1 At saka malaki ang problema sa Mindanao. Oo nga po. Bagay na bagay sila doon. Ako naman taga ganun lang naman ako taga utusan lang nila as vice. Ako ang vice chairman ni presidente. So yun ang natin. Kung meron kaming regional task force na pinangungunahan ng mga cords, meron ding provincial task force. Correct. Lahat ng governors. Lahat ng mayor naman, municipal task force, lahat ng barangay task force. So makita mo, talagang mula sa taas hanggang baba, private sector ang inyong national task force to end the local communist armed conflict. Kaya huwag kayong magtaka kung ganun na lang na dati-dati naman meron kang farm to market road, meron kang eskwelahan. Pero hindi mo ilinalagay doon sa kailangan paglagyan Correct. Ilinalagay mo doon sa peaceful na. Pagbigyan natin itong mga geographically isolated and disadvantaged areas na may conflict. Correct. Ito ngayon, doon natin ilalagay. Kaya nga whole of nation Hindi po ba? Ganon. Whole of nation. Talagang pinagmamalaki namin itong organisasyon na to. Yes. At kaya ganon na lang ang galit sa amin ng mga so-called progressive blocks, yung kaliwa. Yeah. Kasi natatamaan na sila. Kung nasaan man sila, kung nandyan sila sa international, sa Europe, talagang pinupuntahan namin sila doon. Pumupunta kami ngayon sa communities dyan sa Europe at saka kung saan-saan para may paliwanag sa mga ating communities kung sino sila. Kaya ngayon lang siguro nangyari. In fairness, ako din naman ay nag-chief of staff, army commander. Talaga namang ito ang gusto kong mangyari noon pa. Yes. At nagawa din naman. Pero sa bandang huli ay parang lalo na pag meron ng mga kumukontrang ganun ay parang nawawala yung effort. Ito tuloy-tuloy talaga to. At pangako namin na in the next 2 years lalong titindi ito, Pia. Yes, I can see why. Kasi very comprehensive po yung ginagawa ng 12 clusters. It's precise, it's comprehensive, and then it's led pa by the chords.
So, of Yeah. course, with the president, I'm chairing everyone. And siguro yung isa sa pinaka-importanteng bagay na really hits the spot is yung basic services. Kasi yan po Yes. yung laging ginagamit, no, pang-entice doon sa kabila na kesa kulang ng ganito, walang ganyan, na hindi binibigyan ng gobyerno. But here we are, where, Livelihood. Yeah. tama po yun, where, Tatlo yan na clusters. Basic services, poverty reduction, livelihood, employment, at saka infrastructure and resource management. tama po. Talagang yan na ngayon yung lumalabas na kung bakit mayroon tayong 16.44 billion. Yes. Yes po. Yes. Na hindi lang naman pera ang pinag-uusapan dyan, kundi yung supervision, determination ng kailangan ilagay mong project. Correct. Yan ang kailangan tutukan natin. Especially the underserved. Kasi masyado nang matagal yung underserved di ba? Katulad na yung sinasabi ninyo na yung nirereklamo or yung sinasuggest na ba't hindi na lang ilagay sa farm to market, kayo na rin po nagsabi nilalagay ito in places na meron na or more convenient areas. 'Di ba? Yeah, So it doesn't make the necessary change po, ganun, 'di ba? Correct. More of the same na yan. Ay, marami na tayong masasabi ko naman na yung mga ginagawang farm to market road ng Department of Agriculture ay kailangan pa rin. Alam mo kasi ang history ng farm to market road, noong una, pwede na yung pag sinabi mong farm to market road ay all weather. Yung ano lang ba, graba at bato, linagyan ng konting drainage kanal sa gilid. Pero pagdating ng tag-ulan, nawawala din. So repair na naman. Opo, tama. So ngayon, ang ating farm to market road na sinasabi ay concrete 1 kilometer farm to market road. Tama. Na nung kabataan ko sa Asingan, Pangasinan, sa aming barangay, kung mayroon lang sana kaming 1 kilometer na gano'n sa aming national highway pa yun, between Asingan and San Manuel, hindi man lang asfaltado, kundi all weather lang. All weather, opo. So, nangyayari, masakit sa paa ko kung minsan pumapasok ako ng eskwelahan, nasira yung aking tsinelas. masakit sa paa, hindi ka makatakbo. I can imagine po. Ang isa po pang magandang initiatives, well, I would want the people to further understand kasi ito rin po ay isang column na sinusulat ko rin sa Philippine Star. Yung barangay development plan. Kasi I know very close to your heart din ito po. Kasi ang talagang main goal, no, yung forefront of this whole of nation approach, right, is really to bring down to the grassroots, to the most basic units, 'di ba? On the political end kasi yung pinaka-basic unit ay ang barangay. Yes. Yes po, sir, go ahead. This is even more seen or very very clear na nangyayari ito sa lugar ng ating mga indigenous peoples. Hindi na bali ako na taga-baryo, no? Kasi yung aking baryo ngayon ay meron ng sementadong kalsada. Yung sinabi ko, dati mga ano lang yan, mga bato-bato at ano. Pero ngayon yung kalsada namin from Asingan to San Manuel ay concrete na yan. Meron pang bypass road nga sa amin dahil yun yung ginawa ng bypass road panahon ni FBR naman, nagawa yan. At sa mga lowlands and medyo urbanized na lugar, marami na tayong projects. Pero, ang iniisip natin ay yung kung nasaan yung mga NPA, kung saan sila naggumagawa ng guerrilla bases. Saan ang mga yon? Karamihan dyan ay doon sa mga ating mga katutubo na walang depensa. Correct. Kasi, mga lumad Correct. Nandun sila. Mga lumad. Nasa bundok. So, ang ginagawa ng NPA, ginagawa nilang production base yan
so that they can have their guerrilla bases. Yan. So, Yun ang... pangunahin naming target yan. Alam mo ba, Pia, na itong NPA sa Mindanao ngayon, 70% niyan ay katutubo. Grabe Kasi talaga, sir. Opo. Napakadali mong hikayatin, i-recruit yung katutubo dahil wala siyang kalsada, wala siyang eskwelahan, wala siyang clinic, wala siyang services. They are left to their own. Kuminsan pa nga, mayroon kang reforestation project dyan, pero hindi naman sila yung nagre-reforest, kundi taga-baba. Paano yun? Hindi sila involved, wala silang hanap buhay. Tapos yun pa yung they grew up into it, kinalakihan nila, di ba? Yeah. Dahil sa pagkukulang natin na yan, sa katunayan lang, aminin natin, nagkulang din tayo. Alam mo ba na yung CPP-NPA ay nakapagtayo ng tinatawag nilang salugpungan schools? O nga po. Mga 72 of them. Merong tinatawag na Alcadeb, MESPI, salugpungan ang pinakamalaking eskwelahan nila. Na kung saan, yung mga bata, doon na pumapasok. Pero iba ay tinuturo. Ang pangunahing tinuturo ay paano magalit sa gobyerno. At pagkatapos, tinuturuan ko paano maging NPA, paano kumawak ng armas. At hindi man lang kumakanta ng lupang hiniram. Ang kinakanta na lang, alam mo ba, international, pambira. At sino nagtuturo ng mga to? Yung kanilang front organizations ng CPP-NPA. At doon nanggagaling ang kanilang recruit. Karamihan. Anyway, meron pa naman silang kinukuha mga recruit sa mga eskwelahan, universidad at mga peasants. Okay, hold that thought, sir. So, we'll just pause for a short break. We'll be right back on Education Radio. Stay tuned. Good morning, and we're back here on Education Radio with National Security Advisor Hermogenes June Esperon. June. Hello, Yeah. June. General Esperon, nakakaya naman June. Sir. Sa high school, sa Philippine Science High School, Hermo ako. Hermo. Yeah, Hermo. Pero nung naging officer na ako, iniba ko ng konti, June na. Konting, June. pang-astig, June na lang. June na lang. Pero sa mga sundalo, siyempre, ang tawag nila sa akin, Sir. Sir, isa na ako doon, sir. Okay. Okay lang. Tawagin niyo akong June o kay Hermo. Okay ako lang. Or yung aking pangalan ng tatay ko, junior kasi ako. Either Dayonior ako sa probinsya or Imong. That's my father's name from Hermogenes. Imong. Sir, anyway. Sir June, yung before we went on break, you're telling us about the schools, no? Maraming recruitment, iba yung tinuturo sa kanila. Sir, what's your experience on this? Experience. Nako, ayoko sanang isama ang Philippine Science High School dito, pero alam mo bang yung Philippine Science High School, nagsimula yan doon sa Elliptical Road. Mayroong kalsada, mayroong buildings dyan ng Philippine Government Employees Association na parang mga box na Oo nga. Oo, yeah. PGEA, nandun ngayon ang TUCP. Yun ang aming dating eskwelahan. Biro mo, nung tinatag ang Philippine Science High School it's for the bringing all together the so-called cream of the crop. Yes, of course. Matuto ng science. Alam naman natin kung anong dinudulot ng science sa atin. Napakalaki. Especially for a country that was growing, emerging. 1964 pa lang yun, yung first na class namin. Second class kami yung second class. Ang first na klase pala namin was led by Rinaldo Vea.
who is now Mapua chair. At alam mo si Ray Vea, second year pa lang sa UP yan, kumandidato na president ng Student Council ng University of the Philippines. Wow. Ganon katigas naman ang mga produkto namin, ano? Oo, best and brightest kayo. Alam ko naman, yan. pero ako nangungopi. Kakayang aminin, pero mayroon din akong alam ng konti kasi honor valedictorian din naman tayo sa mababang paaralan ng ng North Central School, ano. Nung high school ako, tinatanong mo kasi ako sa experience ko, doon pa lang rini-recruit na kami dahil meron kaming mga hinihiling na hindi maibigay. Yung bigyan kami ng eskwelahan na nararapat lamang sa mga young scientists. The so-called young scientists. Kaya panay ang punta namin sa Malacanang noon para humingi ng pondo para sa eskwelahan at nagrarally na rin kami. Wow. I never knew that. Okay. Di ba nabigyan kami ng eskwelahan ngayon, meron ng Agham Road dyan, tapos may Philippine Science Yeah. School dyan. Yes, sir. Yeah. Tapos nadagdagan pa ngayon ng overall campus all over the Philippines ng Philippine Science High School. Lumaki ng lumaki. So, okay naman. But kaming mga tinamaan noong 70s, kasi 1965 kami pumasok dyan yung second batch, may mga na-recruit sa amin. Alam mo bang tatlo sa kaklase ko, one of them my best friend, who was the son of a colonel in the army, na-recruit. Wow. At namatay sila sa engkwentro. Wow. Yun ang personal experience ko. At masasabi ko rin sa iyo na ako ay kasama sa first quarter storm. Wow, okay. Yung mga rally noon sa Congress at sa Malacanang, kasama ako doon. 1970, January to February, mga rally yan. Pero mabuti na lang, nakapasok na ako sa PMA by April. Correct. Dahil, sabi ko sa sarili ko, kung hindi pa ako papasok ng PMA, problema na naman ako ng tatay ko na teacher lamang siya, teacher farmer. Apat na yung kapatid kong nasa koleyo na ginagastusan niya. The first scholarship that came to me, kinuha ko. At mabuti na lang yung PMA yun. Personal story yun. Pero sinasabi ko, talagang ang source ng marami silang re-recruit sa mga eskwelahan. Hanggang ngayon, mayroon kasing itong Kabataang Makabayan, ito yung underground organization na noong araw ay kasama dyan ng Samahang Demokratikong Kabataan. Dapat ang magkwento niyan yung mga the likes of sorry to mention it, Mr. Secretary, former Ambassador Bobby Tiglao. Yeah. Yan. Batang-bata pa lang siya ng Regional Party Committee ng Metro Manila, the most organized Regional Party Committee din. Kasama na rin dyan si ating kasamang Republic Defender, si Gary Olivar. That's right. Mga ganon. Yung mga, dyan na rin nakuha sina Nelia Sancho noon, sa Maita Gomez. Hindi ba? Mga beauties. With, of course, brains. League of Filipino Students, yan ang legal na organization. Yes. Sa ngayon, those are the legal fronts. Legal fronts. Meron ding anak bayan. Ito naman yung mga kabataan sa mga bayan. Na sana ang pangontra natin dyan ay, di ba nung araw mayroong kabataang barangay? Yun ang dapat na pangontra natin yan. Nawala So, ito ngayon, kabataan para sa bayan, anak bayan. Meron ding kabataan party list. And sa campus naman, nandyan yung mga College Editors Guild of the Philippines. Ang gagaling na mga yan, mga writers natin. Pero tinitira nila yan. Pag mayroong, alam mo kasi, dala ng idealism and youth, and you are even the writer, makikita mo talaga yung leanings niya pag yung leanings mo is towards activism. Right. Walang masama sa activism, ha? Walang masama. Yes. Dahil ako, aktivista ako, at ikaw siguro, na-recruit ka din, or ano eh. I consider myself one. Yeah, you're There's an nothing activist, wrong. There's nothing wrong with it. Yeah, activism is good. Activism is good. But once you advocate armed struggle, at ipagmamalaki mo pa na ang iyong alumni, mga kasama, ay naging NPA na,
Yun ba ang ibig sabihin? Ganon ang nangyayari sa Gabriela Youth. Yes. Pinagmamalaki nilang yung kanilang alumni ay naging NPA na. Nandiyan Yes. din ang National Union of Students of the Philippines. That's Mga, right. do you know, siyempre alam naman natin na yung members ng National Youth, National Union of the Students of the Philippines, yan na yung mga leader ng high schools, di ba? Naranasan ko din namang naging leader sa eskwelahan namin nung high school ako. Eh, dahil doon, kaya ako naugnayan din. Right. Naugnayan ako eh. Yeah. Eh, yung mga, maraming mas magagaling pa na National Union of Students, mga convention pa yan eh. Doon nagre-recruit. Eh, dapat dyan nanggagaling yung ating mga leaders of the future. Hindi yung leaders ng armed revolution. Yes. Yun ang kinagagalit namin. Yes. The efforts of the youth are brought to first activism, which is good for us. Yes. But because be careful from the youth, what you advocate. Yes, yun ang problema diyan. Kung lumampas ka naman hanggang sa sumampa ka na at mag-armado ay sira ka. Biro mo, best friend ko na kung tutuusin, kung hindi ako nag-PMA, baka mas grabe pa ako. Ako ang leader ng grupo namin eh. Oo nga. Pero siya sumampa. I think unknowingly hindi kasi nila naiintindihan na once na nakaakit na sila sa gubat enkwentro na yun eh, 'di ba? That's the point of no return. Point of no return. Tama. You either realize later on, lalo na kung you realize later on na wala ka nang, doon ka na lalaki. And I still know some of us from our high school na nandyan sa Central Committee. Tahimik lang sila dyan, pero I know, ayoko namang sabihin kung sino sila, but many people know who they are. So ganyan, kumukuha sila sa estudyante, kumukuha sila sa peasants, yung youth. Alam mo ang taktika kasi ng New People's Army. Hinahati nila ang pamilya. 'Di ba sabi mo kanina ang basic Unit. political organization natin ay barangay. Correct. Pero ano ang basic social unit natin? Pamilya. Basic social unit is the family. Anong ginagawa ng NPA? Mayroong samahan ng kalalakihan, magsasaka. Kilusang magbubukid ng Pilipinas. Ganyan, pamalakaya. Sa kababaihan naman, alam mo na, nasabi na natin na Makibaka, yun ang underground organization. Sa babae naman. Tapos sa kabataan, nandyan ang kabataan makabayan. So hinatin nila kaagad yung pamilya. Nawawalan ng yung unity ng family. Hinahati na nila. Because they are godless anyway. That's Godless sila. Yeah. So, pwede nilang gawin yon. Kaya napaka-pernicious. Sasabihin nila, dapat itong gawin natin dahil ito makakabuti sa Pilipinas. Ganun pala. Ang totoong objective ng CPP, NPA, NDF ay upang agawin lang ang power to govern. Power is what they are after. They want power to become the leaders of this land. That's right. And they want to replace the democratic way of life of the Filipino. Papayagan ba natin yon? No way. Babaguhin nilang sistema natin, our freedoms? No way. No way. Kaya masisisi ko ba kung gano'n na lang ang bitaw ni Undersecretary Lorraine Badoy? Alam mo si Lorraine, taga-UP yan, sabi niya, doktor yan Sabi niya, ang tagal na pala akong linoloko ng mga ito. Oh, syempre, galit na galit siya dahil na-educate natin siya. Marami siyang, mabilis na alam niya, dahil exposed siya sa ganyan Ganon pala yun. Sabi niya na mayroong underground organization. Yeah. Si General Parlade naman is one of our very good officers. And he knows the history and narrative of this CPP NPA. Yes. Kaya at saka senior commander siya, he's one of our primary spokespersons.
talagang sinasabi niya, hangang-hanga ako dyan. I do not have to defend him. I do not have to defend Lauren. Ang gusto kong gawin ay suportahan sila. Susugan ko pa yung kanilang sinasabi. Right. Dahil tama sila. Yeah. Kung ngayon lang na may mga lumalabas tayong spokesperson na magganito, lumalabas na rin yung ating mga former rebels. Yes. Sinasabi na nila ganito. At kung magkaroon tayo ng hearing, pag nabalitaan ko pala si Senator Lacson, he's calling for a hearing on the matter of red tagging. Yeah. Magpapasalamat kami doon para maliwanagan natin ito. Yes. Ilabas natin kung ano yung mga holdings natin in an orderly, civil manner. Right. And something that could be recorded and be known to the public. Right. We are ready to go there. We are ready to go there. Yeah, that's great. That's really great. And on that issue, sir, on red tagging, women seem to also be the subject of interest in terms of influence. Malakas yan ngayon, ha? So, hindi. Alam mo naman, you cannot deny that the half of the world is women. hey, that's Diba? true. And we have many great women. Ang lakas kaya ng influence. Ako nga, kung anong sabihin ng asawa ko, ginagawa ko. Siyempre, love. That's what I call love and, of course, family. Yes. Biro mo yun, kung wala yung misis ko, wala akong guide, di ba? Oh, 'di ba? Syempre, ilaw ng mga tahanan 'yan. Hanggang ngayon siguro nagsisigarilyo ako at umiinom. Wala. Nung nag-asawa kami, nawala lahat yun eh. Tapos siya pa rin nang nag-aalaga sa akin. My personal physician is my wife. Yeah. Naalagaan niya mga anak ko. Biro mo yan. Yes, yes. Yung mga daughters ko naman are my inspiration. Those are women. My sisters are, wow. Alam mo naman. Yes. So that's why Ang bida sa bahay si ate, hindi si kuya. talaga. Galing Hindi. Diba? Sa amin. Ang bida sa amin si ate. But it's also good to note, sir, that even spokes Harry Roque also said, it's really all right. Especially, this sets the tone for influential women. Yes. It's all right to take up on an advocacy, but we really, as long as we don't play into the hands of communists or into communist hands. So again, it's all right to be an activist. It's okay to be an activist for as long as depende po yun sa ano bang ina-advocate natin. Yes, Diba? yes. Depende. Yan, I do not want to go into another topic, the anti-terrorism law, but I've always said that activism is not terrorism. Magkaiba yan. And terrorism is not activism. We could have another session on Of anti-terrorism. course, we can do that. We can do that dahil meron na tayong vice chairman pala ako doon. Yes. Chairman namin dyan si Executive Secretary Bingbong Mijaldea. And we have just come up with our implementing rules and regulations. So ready na kami. But then, let me not get lost into that. So, naman to related, and we can have another topic on that. I just want to talk more now about our barangay development program. Yes. Good to note kasi, sir, from 2016 to 2019, I just have to say this so that I did my homework. Wow. There have been 822 barangays that have been cleared of NPA influence, right? Making these communities ripe for development. So this is why I want you very much to talk about the barangay development. Yeah. Ganito kasi ang armed forces of the Philippines ay meron silang clearing operations ng barangays, and that's where the NPAs are. Those are where they are strong, and many of these barangays are influenced
or even totally controlled. Yan ang tinatawag na nating shadow government. Yan ang nagiging guerrilla based. Anong shadow government? Yung barangay kapitan is nominal, if not the chairman of the party itself doon sa barangay na yon. Kaya nagpapatakbo ng barangay na yon ay Communist Party NPA. Yun na rin ang nagiging production base sa kanilang pagkain o kanilang hideout. Napaka-importante ng barangay na mga yan. And so the Armed Forces of the Philippines had been leading the clearing operations together, of course, with the support of the local governments na hindi sympathetic sa CPP-NPA at saka yung Philippine National Police. Noong 2010 to 2016, merong silang na-clear na 500 barangays. Mukhang hindi nalagyan ng development yan. Walang follow-up. Kaya yung iba dyan ay nakuha din, nabawi ng CPP-NPA. Yeah. Kaya itong 2016 to 2019 ay inulit yung mga iba dyan, plus several more. At ang na-clear ng AFP, PNP ay 822 barangays. 822 barangays. Nitong 2020 ay itinuloy nila ang clearing at sa ngayon ay 502 na yung na-clear. Ang aking proposal actually, minsan sa isang cabinet meeting, ipresenta ko ito sa cabinet. Of course, the president was there. At nabigla nga akong nagpresent ako, umabante siya doon sa screen. Tumayo siya. Pinapanood niya. Sabi niya, ang dami na palang cleared barangays. Anong ginagawa natin dyan? And so, Mr. President, I'm recommending that we bring in development to these barangays. Yeah. Sabi niya, approve. Biro mo, hindi ko pa sinasabi kung ano yung ano. Tapos sinabi ko sa kanya, ito Mr. President, ito ang hiling ng mga tao na projects na kailangang ilagay dyan. Farm to Market Road. Yan. Na sa ngayon ay 12 million na. Concrete. Concrete yan, ha? 4 classrooms, 1.5 million. Health station, 1.5 million. 3 million yung classrooms. Yeah. 3 million. 1.5 million health station. 2 million waterworks. Waterworks at small irrigation projects. Then another 1.5 million for forest protection or national greening program. Na lahat ng programs yan ay Farm to Market Road, the Department of Agriculture and Public Works, Health Station, DOH, Waterworks, and the small irrigation, kasama ng Public Works at saka DILG, National Greening, DNR, Health Station. Kaya kanya-kanyang agency yan. Ang problema lang, hindi nagkakasabay-sabay. Diba? At saka kung mayroon man silang program Farm to Market Road, hindi naman na ilalagay doon sa cleared barangay. So, the President approved that, a package of 20 million per barangay, 822 plus 502. Wow. Okay. Dapat yan, 1,324. Lahat yan. Yan nga lang, noong nagkaroon ng COVID, di ba? Noong isasubmitan natin yung budget natin, ang sabi sa akin ng DBM, kailangan talaga natin ng ibang pondo mailagay doon sa sa COVID. So sabi ko, Secdel, pwede ba unahin na natin yung 822 na na-clear noong 2016 to 2019? O sige, sabi ko, isusunod na lang natin yung iba pa. So ang lumabas ngayon na napondohan sa National Expenditure Program ay 822 barangays times 20 million is 16.44 billion. Yan ang napondohan. At ako naman ay natutuwa dahil yung 16.44 na yan ay pinasa ng House of Representatives despite the objections of the Makabayan Bloc, si Gaiteg, Sarate, Kodjamat, Brosas, etc. Despite their objections, pinasa ng majority yung 16.44.
kasama doon sa tinatawag na nating from National Expenditure Program, naging General Appropriations Bill na. Yun yung pinirmahan ni Speaker Velasco. Yes. Yun ang pinirmahan niya. At nandun na ngayon sa Senado noong October 27. At yan na ngayon ang pag-uusapan sa Senado. Yes. Pagbalik nila sa session, November 9 yata. At tayo naman sa Senado ay nakakasiguro din ng suporta ng marami dyan. Alam kong mayroong dalawa dyan na kumokontra dyan. At sinasabi nilang dapat ilagay na lang sa ibang projects tulad ng COVID. Sabi ko, ako, inaamin kong clear and present danger ang COVID. Nasabi ko na ba yun? Yes. It's a clear and present danger. Totoo. Kaya nga, ang buong gobyerno ay nakatutok dyan. Meron tayong interagency task force to fight COVID-19. Ang presidente, every week, nagbibigay ng statement. Correct. Nagbibigay siya ng update. At tuloy pa rin ang ating gastos dyan. And it is really a clear and present danger na kailangan i-address natin. But amidst this pandemic, we must not forget that there are security threats. At ang ating Pangulo ay siya na mismo nagsasabi na ang number one political security threat ay ang CPP, NPA, NDF. Yan, siya na nagsasabi at gusto niyang sugpuin yan. Yes. Kaya itong 16.44 billion ay maliit lamang na halaga. Imagine, Pia, na kung yung 20 million mo per barangay ay hindi mo ibibigay yan at kailangan nila. Kailangan yung barangay na yan ay lagyan mo ng detachment. 1 platoon. 3 barangay, 1 company. Yeah. Magkano ang gastos mo doon in the long term? Lalaki ng lalaki yan. Mabuti sana kung marami tayong tropa. Correct. O, di sa halip na magkaroon ka ng military dyan at laging conflicted, we must make a permanent solution. And what is the permanent solution? There must be economic development. Yes. The barangay must be empowered. And the people must enjoy the benefits of peace and development. Yan, balik na tayo sa peace and development. And so I believe that this barangay development program na na-determine na natin na 822 barangays muna ay kailangan mailagay dyan. Otherwise, pababalik-balik lang. 52 years na tayo sa Correct. insurgency na ito. Katulad nga ng sinabi mo, what do we really want? Yes, what do we want? We want our barangays to take off, our provinces, our regions to take off. That's right. Bring peace there. Yes. Mabuti nga ngayon na wala na mayroon na tayong peace agreement with MNLF at saka MILF. Ginastusan natin na napakalaki yan. Marami akong kaklaseng namatay yan. Yeah. Sa halip na mag-graduate kami ng Marso noon sa PMA ng 1974, graduate kami January para lang madala na kami sa Mindanao. Ganon din ang nangyari sa mga ibang klase. Halos ang dami nating resources na ilinalagay dyan. Ganon ang conflict. Mabuti nga ngayon, nagkaroon na tayo ng peace agreement 1996 with the MNLF, with President Ramos. Ngayon, 2017, napirmahan na natin sa MILF. O di, medyo wala yung conflict. That's right. You can just imagine sana, Pia, kung walang conflict sa Mindanao, I'll bet my whole 1-year salary against 1 peso. Sana, medyo siguro mga plus 2% sa ating gross national product kung walang gulo-gulo sa Mindanao at sa mga panayunan natin. Tama. Biro mo yun, that's what has been happening to us. Yeah. Because of these internal conflicts. Yes. Tapos, maniniwala ka ngayon dyan sa mga sinasabi ng mga galamay, mga tentacles ni Season, na gusto niyang siya mag-take over, na alisin yung mga ating agreements, international agreements, na mag-land reform ulit at magpapatupad yung NPA. Diyos ko, Lord. Oh my God. Diba? Panalo ba sila? Sa Pistoks, biro mo sa Pistoks, yun ang gusto nila. Yun ang gusto nila. Kaya sabi ng Pangulo, teka muna. Kita ka muna, parang gusto niya yata coalition government. Sabi ng Pangulo,
I cannot give to you the mandate of the mandate that was given to me by the people. I was elected by the people. I cannot give that mandate to you. You cannot rule with me. Yes. Akala mo naman panalo na sila, eh wala naman silang kontrolado ngayon na lugar except yung mga temporary controls nila sa mga barangays na gusto nating alisin. That's right.